sa may... Anong pangalan nito? Egg pie. Egg pie. Egg pie. Dito naman tayo. Meron din silang bazaar doon. Dito muna tayo? Sige. Dito muna tayo pagpunta guys sa may bazaar. Yan kasama ko si Jamie. Ang aking sister. Ano yun? Ayun yung nadaanan natin kanina. Ayan, may mga ano pala sila dito. Baka na yung ilan kitang tubig mo? Ayaw na ng tubig. Oh, okay lang. Oo, nabudol tayo guys dito. Baka 180 lang dito. Mag-entrance na tayo. Magkano? Maganda din pala dito sa Hamdi. Katulad niyan yung kasama ko online seller. Nakikita niya talaga si Jamie. Nakikita talaga ni Jamie kung yun ba talaga yung price o mahal. Sige na. Lakad ka. 40 na lang. Sige lang kuya. Kain lang yun ni Kuya. Baka natatawid ang Kuya. Ito magkano? 60 lang. Hindi ka tama. Pili ko. Sis, ako na naman bibili. Ha? Ako na naman bibili. Magkano daw? Yung green na lang. Malaki. Magkano yan kuya? 60 ganito. Hindi pa daw kasi kumain si Kuya. Sige, sandali. Ito sa akin. Ay, meron ito sa akin. Ikaw na lang, sis. Sana. May anak ka ba, Kuya? May mga anak ka? Nag-atas na yung anak. Anong gatas nun, Kuya? Ano, listo din? Honest to Jen. Bilan mo siya ng ano, Kuya, o ng gatas. Ay, sa wakas may ano na din yung beshi. Ako na lang, sis, magawa. Ikaw pa po lang. So, dito tayo, guys. Ayan. Dito to sa may... Oh, wala na. Ako na lang, sis, ha? Ayan kuya, hi ka kuya sa vlog niya. Ayan yung mga gwapo natin, mga ano. Magpi ba ito, Kuya? Sa likod ako na. BGC naman to. Sa likod pa niya TNT, Bagpi. Sunod dito, EMF naman. EMF lang. Abutin tayo na dito. Oo. Thank you po. Sige. Ayan, dito ikot. Okay, panoorin sa channel nila. Just ni Ella size niyo, Kuya. Tanong mo to. Tanong. Hello, Kuya. Magkano ganito po? Oh, 150 dun sa kabila. Ayan, bagay sa yan. Ayan ka na naman, sis. Ito, magkano naman yung mga ganito, Kuya? Anong number mo? Number 10 po. Number 10. May FB page kayo sa ano nyo? Yes po. Anong pangalan nitong ano nyo? Cherries Collection. Paris Collection. Ayan o. Sis, ito magandang kulay. Ito yung channel niya. Ito kadalas si KD Experience. Yes, Yan, po. lagi siya dito, di ba? Oo, dito siya lang. Ayan si Bior Film. Ayan. Screenshot ko na lang. Tapos Sige. mag-comment ako sa'yo, Okay, ha? thank you. Thank Sa'yo you. ate. Para... Just me, Ella. Naghahanap siya ng pangbenta niya, guys. Ang cute ng mga ano dito, oh. Sa 77. Opo, ito ma'am, marami pa design. Ilan po? Pili kayo ma'am. Dito naman sa 75. Pili lang ma'am. Saan po? Ang cute naman yan, oh. Pili lang po ma'am. Magkano po yung mga ganyan nyo, miss? Ito po, 150. 150 no, ang ganda. Pili na po madam. Mga Hello, dress. ma'am. 'Yan. Ano, sis? Dito tayo. 150. 150 po. 150. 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
Ito naman yung mga yan. Reusable face mask. Mga free size na mga damit. Oh, mga pangmalakasan. Cute na mga dress, oh. Diba? Uy, oh, ang mura lang, oh. Ay, ito ba yung gusto mo? Okay, 180 lang, oh. Ay, ito pala yung 180, no? Chalish. Ito, oh, ang cute. Ang cute, no? Ayan, oh, may Facebook sila. Bawag agad. Sis, oh, magganyan ka. Mga 80, tsaka 90 retail. Dito sa 85, ayan, may mga... Sis, oh! Magkano yung ganyan mo, Kuya Terno? Po, 85 po. 85. 85 daw po yun. Ito naman mga ano, wholesale. Wholesaler. Kay ate, katulad nung akin. Nabudol kaya tayo? Magkano po ganito po? 200 po. So, nabudol nga tayo ng 20. Dito siya sa 118. Mga pang ano, oh. Ayan, oh. Mga pang... Ate, magkano yung mga ganito, te? 75 po. Magkano pa kami mga terno pagka? Ay, terno naman na pajama. Magkano yung mga ganito, te? 60. Isa kay Dada. Ito naman yung mga pang ano. Nanunokso talaga to. Uy, mas maganda pala yung garni, oh. Ina. Magkano po yung mga ganito? Yan, 230 wholesale. Sis, oh, mas ano siya, mas malaki. Mas mahaba pala. Magkano yung ganito? 230 wholesale. Cute, oh. Pag isa lang po. 240 po. Mahaba kasi siya, sis. Wala, gusto ko siya. Try ko na lang sa ano, sa Bagpi. Exit na tayo. Doon na ako bibili ng ano ni Dada. Cute naman yan, oh. Ang bata, oh. Mother and daughter. Magkano kaya yan? Kuya, magkano po yan yung pangbata? 50. Patingin ako, kuya. Yung kulay. Ang cute niya, no? Mga chalice, no? Magkano yung mga ganyan, kuya? 70, 70, 80, 90, no? Ano to, mga tube? 80. Opo, ma'am. Ah, okay. Tube pala siya. Wala na ibang kulay, kuya? Wala na. Wala na, no? Ayan lang. Walang ibang kulay na plain lang sana. Ito lang, kuya. Walang plain. Ang cute niya, no? 200 po. Oh, meron na! So, may mga dress na naman sila dyan, oh. Sa 376. Budol is life. Cute, oh. Ayan, guys, oh. Ang gaganda. Sis, dapat dito na lang tayo. Next time, dito tayo. Ang ganda nito, oh. Ma'am, magkano po dito? 30 dyan ate. 30. Ang cute na yan. Ito mga pangbata. Ha? Naku, hindi yun sa nga nagde-dress, sis. Magkano yung ganito niya ate? 60. Sa ganito? Magkano mga ganito, Nay? 35
Pagka ano lang po? 40. Ang cute yan, oh. Ayan. Tapos yung mga yun, dami. So, ito yung nabili ko kay ate. Yung nabili ko, guys, is 35 pesos lang bargain. Sobrang ganda. Ayan, oh. Gaganda. Pag dito, ma, magkano po? Saan ma'am? Hoy, sa June, birthday ni Dada. Titingin ako ng ganun. Naiyas yun. 60? Sige, bili na. May contact ka naman, no? Yes, ma'am. Kontakin. Ang gaganda, oh. Haggard na ganda kami, guys. Sa 215, ganda nito. Mga pang ano, office. Magkano ganito, mi? 120. Isang piraso na yun. Ang cute niya. Sis, oh, ang ganda. Pang ano siya. Office, o pang formal. Magkano naman po dito, ma'am? Oo. 120. 120 daw po dyan. Sa 216. So, ayan guys. Ay, tapos na tayo dito sa may egg pie. Doon naman tayo sa may bag tea. Magkano po dito? 110 wholesale. Cute oh. 110. Yan na? Yeah, ganyan ba yung binibenta mo? Baka na may merienda ka na. Ito sis oh. PJC pala to. PJC pala to. Yo, what's up? What's up mga... Mga kanels. Tapos na tayo dito sis. Oo nga, kaya kasi so ayan guys, dito sa EMF, tapos na tayo dyan. So, thank you for watching. Ang next naman natin is dito sa may Bagpi Part 3. So, abangan nyo guys. Bye. Thank you so much for watching.